Hi guys, we are here at Maryland. We eat our dinner. Closed doors, I'm a fool for your love. Ito yung background, charot. Ito yung background. I know English, what are you talking about? May mga pato. Is that a duck or a goose? A duck. Sakaray, pag nahulog ka diha, bantay ka. We're going here. Duck. Hi pato, hi quack. I'm not going to that Trump 2020 Yeah. because I'm not. Sila kuan. Sila baruto. Muna yung mga baruto. Baruto ni Pacquiao. Nindot ba ito? Mga boat. Manhita dire be. Manhita tayo sa kare. You wanna go there? Walk. La, matagal yung gali ron. No, it's gonna fall down, I guess. No, you're fine. I guess. I can come here. And then there. So, money sila dire. Din mo na ang restaurant na mga kanan niya. Kanan niya restaurant na niya. Oh. Tingnan natin. Pwede dito mag ano, pwede daw dito mag-ride. May bayad. Ito. Oh. I see. Nice. Napi mag-dinner. Walay forever mga people. Uta. It's kuan. It's working right there. Look at that. See? It's a sheep. Oh, cool. Yeah. See that? That one ba? It's working. The roll around, roll around. Huh? That's a river boat. I see 3 sharks. Why there's lots of people right there? They're waiting to get on board the boat. They're going somewhere. It's a dinner cruise. Oh, I see. It's a dinner cruise. Maybe we can try that one. That's you and me. Hey, where am I gonna stay then? Hey, someone's reacting there. I want to go on. Sak said, hey, where am I going to stay there? I want to go on a cruise. It will be my first. There's 2 people there having dinner too. Or date. This is the owl. Wag mo munang ibaba. Wag mo munang ibaba. Ito. Okay. We can go there. Run forever, people. Walay forever, walay forever, walay forever, walay forever. Walay forever. So that's all it guys. Muna ang view tanan. Muna ang view. So kami ay uuwi na. Naghintayan sila para doon mag-dinner sa may baruto o sa may bangka. Buti pa yung mga pato nag-swimming. Naghintayan sila para doon mag-dinner. Maraming tao. Hindi mo masyado. Tomorrow. Hello guys, update tayo sa garden. Kung ano na ang kanilang mga kahimtang. So this is the
Cucumber. English tayo ngayon para maintindihan ng mga manonood kong English. Kahit naman saksak sinagol, okay lang. So there's lots of flowers, charot, yan. And this is the zucchini. And this is the spinach. Hi butterfly. Yan. And mais, corn. And then the beans. And I have here, I don't know what is this. I don't know what is this. Spinach, cabbage, or what is? I don't know dito. Ito yung mga atsal, peperosis. Ito yung mga, this is the, what is this? The tomatoes, different varieties of tomatoes. Some are making bunga-bunga. At ito pa siya. May mga bunga na. May sili din. May sili din pang paano ng puwet, pang paaso. Pang paaso ng lubutan. At ito. Bakit ito ganito? Mga kulubot. Kulubot sila ba? At yung lahat na yan, hindi ko yan tanim ng asawa ko. Ito lang yung natanim ko. Talbos ng kamote, marami sila. Tapos itong batong, string beans. And I have ampalaya. Ay bulaklak na. Namulaklak na, so mamumunga na to kasi namumulaklak na. Tapos may talong guys. Ito may bunga na din. Ayan, may bunga na din ang talong. Pandak tong talong, parang ako lang. Tapos itong red radish, diba? Mayroon na. Laki. Ito pala. Ito na pala. Ito. Parang wala na lubong maayo. Siguro wakatubo. So pwede ra gyud magbisaya ta. Kani unsa man Muna siya ang cabbage yata ni. Repolyo man siguro ni, pero wala nag-ayo tubo. Direct sa mga herb. Agoy ang akong cilantro bayot. Nangamatay ang sangig. Nangamatay sila tungod sa kainit. Grabe ang kainit. Meron akong talong. Hindi ay. Meron akong tangkong. Inubo na si Sak ito tanim ni Sak. Mga bulaklak. Ito yung paborito kong bulaklak since dati pa. Gapa. So dito ako tumatambay guys pag I will standby here kung alam mo yung magmuni-muni. Pag namimiss ko sa Pilipinas, lagi ko namang namiss. So dahil ako tumatambay dito. Nagpapausok dyan. Yan yung pausukan ko. Fire pit. At dito sa may duyan. Dito sa duyan duyan lang. Diba? Yan. Ito yung kapaligiran. Ito pala. Papakita ko pa pala. Ay, papakita ako sa inyo. Yung aking malunggay. Ito yung malunggay ko. Marami niyang dahon. Medyo matsaba-tsaba na konti. Ayan na. Ayan si Busing. Busing Bus. Hi Boss. Inagad si Boss. Duyan tayo dito. Balik tayo sa duyan. And that's all it. Okay, so that's our garden tour for today. And see you when it's harvest time.